Nagawang gamitin ni Suho ang kapangyarihan ng pinuno na kanyang minana mula sa monarka ayon sa kanyang kagustuhan. Gayunpaman, ang kapangyarihang yun ay nilikha upang wasakin ng lahat kaya't ito lamang ay naging sagabal sa mapayapang mundong ito. Ngayon, habang sinasalakay ng mga apostol ng Iterm ang mundo, nagsisimula ng magbigay liwanag ang kapangyarihan ng batang monarka sa mundong ito. Umangat ng antas si Suho at sinabing ang limitasyon ng bigat para sa kanyang kasanayan ay mga sampung kilo. Dahil sa kanyang kapabayaan, siya ay nasaksak sa tagiliran at nakikita natin ang isang goblin na tumatawa. Sinuntok ni Suho ang goblin at tinawag siya ni Beru, sinasabihan siyang magingat. Pinalibutan siya ng mga goblin at nakita natin ang isang orange na pangalan, si Centurion, na nagsisimulang lumitaw. Nawala si Suho ng tatlumpung kalusugan mula sa atake na yun at hinugot niya ang kutsilyo, sinasabing masakit. Hindi niya balak sumuko at ihinigis niya ang kutsilyo sa harapan ng mga goblin papunta sa Centurion. Hindi natin alam kung direkta itong tumama o hindi, pero nakita natin itong tumama sa dibdib ng Centurion. Sinabi ni Suho na mas buhay siya ngayon kaysa noong siya ay walang kapangyarihan. Ginamit niya ang kapangyarihan ng pinuno upang mabilis na mapuksa ang mga goblin na nakapalibot sa kanya habang patuloy na bumababa ang kanyang kalusugan, hinawakan niyang muli ang kanyang kutsilyo at nakita nating nasa mababa na siya sa kalahati ng kanyang kalusugan, at sumugod siya para sa isa pang atake patungo sa centurion, mabilis siyang pinalibutan ng mga goblin. Naputol ang eksena at lumitaw ang status screen na nagsasabing natutunan niya ang kasanayang, resilience, at nakakuha siya ng limang level up. Nakikita natin ang dugo sa sahig at mga bangkay ng goblin na nagkalat sa lungsod pati na rin ang centurion na patay na sa sahig. Huminga ng malalim si Suho habang nakikita natin na natapos na ang kanyang apat na oras na limitasyon. Pumalakpak si Bero, sinasabing kahanga-hanga iyon at hindi niya kailanman pinagdudahan na malalampasan ni Suho ang pagsubok na ito. Naiinis si Suho na hindi tumulong si Bero hanggang sa huli. Lumitaw ang isang status screen na nagsasabing maaari niyang tingnan ang kanyang mga gantimpala at ginawa niya ito. Isa sa mga gantimpala ay tinatawag na shadow extraction. Nasa sabik si Beru dahil pamilyar sa kanya ang kasanayang ito at sinabi ni Suho na naalala niya na nakakuha rin siya ng kasanayang resilience habang lumalaban. Tila nakakuha siya ng mga kasanayan bukod pa sa level up system at sinabi niyang parang naging cheat character siya. Ipinaliwanag ni Beru na ang level-up mechanism ay base sa sistema na ginamit ng Monarch noon, isang support system na dinisenyo upang matiyak ang kaligtasan habang sila ay lumalago. Sinabi ni Beru na kung ilalagay ito sa mga pamagat ng manwa, ito ay parang I thought I was an unawakened but I was actually born with the strongest shadow silver spoon. Napangiwi si Suho at sinabing gusto lang niya ang kanyang gantimpala. Nakakuha siya ng runestone para sa shadow extraction. Ibinigay ni Beru ang TL. Na ang kasanayan ay upang gawing mga sundalo ang mga bangkay tulad niya. Sinabi ni Suho na parang necromancy ito at kung nais niyang magutos ng mga sundalo, kailangan niya munang manghuli. Ibig sabihin, maaari lamang niyang kontrolin ang mga mas mahina kaysa sa kanya at narinig niya na ang summon type skills ay minamaliit sa industriya. Inilabas ni Suho ang kanyang kamay at sinabi ang Shadow Extraction. Pero hindi ito gumana at napagtanto niyang kailangan niyang mag-isip ng hiwalay na utos para sa kasanayan at tinawag itong nakakainis, nagsimulang masabik at mamula si Beru habang sinabi ni Suho na kailangan itong maging direktang utos kaysa humingi sa kanila na lumaban para sa kanya. Inilabas ni Suho ang kanyang kamay, pinalabas ang lahat ng kanyang kapangyarihan, at sinabing ang iconic na linya, Arise! Nakita natin ang anino ng goblin na dahanda ang bumangon at nabuo bilang mga shadow goblin, tatlo sila. Nagulat si Suho at sinabing mas kaunti kaysa inaasahan niya. Nararamdaman ng mga halimaw na para silang nahuli lamang at nagsimulang umiyak. Ipinaliwanag ni Beru na karaniwan, kapag sila'y na-extract, mas mahina sila kaysa noong buhay pa. Nagtanong si Suho kung bakit mas maliit sila, sinabi ni Beru na nangyayari yun tinanong ni Suho kung gaano sila kain na sinabi ni Bero na kaunti lang dagdag pa ni Suho na parang mas walang silbi ito dahil nawawala sila pagkatapos ng isang araw tinanong ni Bero kung wala siyang kasanayan na tinatawag na shadow storage sinabi ni Suho na wala nalungkot si Bero at sinabi na iniisip niya na ang intelligence stat at level ay nakakaapekto sa shadow authority at ito ay isang napakagandang kasanayan kalaunan isa sa pinakamahusay sinabi ni Suho na naiintindihan niya at tigilan na ang pagkalungkot. Nagrumble ang kanyang chan at sinabi niyang hindi pa siya kumakain ng halos dalawang araw at tinanong si Beru kung paano sila makakalabas. Sinabi ni Beru na maaari siyang umalis anumang oras gamit ang shadow key. Sinabi ni Suho, All right, oras na para kumain, at lumabas siya sa dungeon. Nakikita natin siyang masayang kumakain at sinasabi na hindi niya alam na napakasarap pala ng pagkain sa ospital. Sinabi ni Bero na ipapaliwanag niya kung ano ang kailangan niyang gawin mula ngayon at na mayroon siyang tatlong misyon. Una, protektahan ang mundo mula sa mga halimaw mula sa kalawakan. Tinanong ni Suho kung dapat ba siyang pumasok sa mga dungeon at manghuli ng mga halimaw. Sinabi ni Bero na oo, habang nanghuhuli siya ng mga halimaw, magle-level up siya at magiging mas malakas, na nangangahulugang magiging ligtas ang mundo. Pangalawa, kailangan niyang hanapin si Hei, kahit anong mangyari. Tinanong ni Suho kung may paraan ba para malaman kung nasaan siya. Sinabi ni Bero na habang nanghuhuli siya ng mga halimaw mula sa kalawakan, dapat siyang makahanap ng pahiwatig. Pangatlo, ang pinakamahalaga, ay ang pagbawi ng kanyang kapangyarihan, hindi siya makapaniwalang isang private grade lang siya at gusto niyang ipakita ang kanyang tunay na kapangyarihan, Tinanong ni Suho kung ano ang kailangan para mabawi ang kanyang kapangyarihan, sinabi ni Beru na maaari siyang mag-absorb ng bahagi ng magic at kaalaman ng target sa pamamagitan ng pagkonsumo sa kanila. Ito ay isang hindi mahusay na pamamaraan mula noong hindi pa siya naging Shadow Soldier. Ngunit wala siyang ibang pagpipilian ngayon dahil hindi niya makuha ang magic mula sa Monarcha at kailangan lang niyang kumain ng isang bagay na may magic. Sinabi ni Suho na lahat ng mga gawain ito ay parang hinihiling lang sa kanya na pumasok sa mga dungeon. Natapos niya ang pagkain at sinabing oras na upang maghanda. Sinabi ni Bero na dahil kailangan niya ng lisensya upang makapasok sa mga dungeon, kailangan nilang pumunta sa Hunters Association para sa isang magic measurement. Iniisip ni Suho ito at kung paano siya isang Awakener na nagle-level up at nagtataka kung anong rango ang makukuha niya sinasabing baka makuha niya ang next rank. Syempre, dahil ito ay solo level lang din, ang kanyang magic level ay nasa 46 lamang at siya ay inuri bilang isang E-rank hunter. Sa labas ng asosasyon, nakikita natin siyang umaalis at sinabi ni Bero na narinig niya na ang mga rango ay tinutukoy ng mga magic level at malinaw na ang kanyang ranggo ay mas mababa dahil nakatuon siya sa pagpapalakas ng kanyang lakas. Sinabi ni Suho na hindi niya kailangang lumabas bilang isang paraan upang aliwin siya. Ngunit lalo lamang nitong pinapalala ang kanyang pakiramdam at nagtataka siya kung kaya niya talagang protektahan ng mundo sa ganitong kalagayan, pinaalalahanan siya ni Bero na maaari siyang mag-level up at sinabi ni Suho na narinig niya na bihirang mag-hire ng E-rank ang mga raiding parties. Sinabi ni Suho na ang mga F-rank hunters ay bihira rin kunin, at sa ganitong kalagayan, magiging mahirap makapasok sa isang dungeon. Bigla siyang may naisip at napagtanto na maaaring may isang paraan, ipinaliwanag niya kung paano nagraraid ang strike squad sa dungeon, sinusundan ng holang team na nangongolekta ng mga bangkay ng halimaw at ang mining team na kumukuha ng mga resources mula sa dungeon sa likuran. Maliban sa strike squad, tinatanggap ng ibang mga team ang mga irank hunters, kaya makakapasok siya. Nakikita natin siyang nagmimina ng mga kristal at bomb antong hininga. Nakita natin siyang nagpapasalamat kay Lim sa pagpapakilala sa kanya rito, sinasabing siya lamang ang kakilala niyang Away Kenner. Kung hindi mo natatandaan, si Lim ay ang kanyang guro, sinabi ni Suho na natutuwa siyang may senior Away Kenner na malapit at maaari pa siyang magtrabaho sa mga dungeon dahil sa kanya. Tinawag siya ni Lim at humingi ng paumanhin tungkol sa insidente sa universidad, sinasabing pinagsisisihan niya ang kanyang naging aksyon bilang nag-iisang Away Kenner hindi siya dapat natakot at tumakas, at humingi siya ng paumanhin sa hindi paggawa ng anuman. Sinabi ni Suho sa kanya na itaas ang kanyang ulo, sinasabing siya rin ay isang irang e tulad niya, at ang asosasyon ay nagpapayo sa mga irang e tulad nila na tumakas kapag nakakita ng mga halimaw, at nasinusunod lang niya ang mga alituntunin, nagulat si Lim at tinanong siya kung siya ay may irang. E Ipinaliwanag ni Suho ang kanyang mono level at sinabi na imposible ito dahil nang nakita niya siyang lumalaban sa magic beast sa rooftop, hindi ito mukhang mahina. Iniisip niya kung mali ba ang kanyang nakita. Sinabi niyang mas kahanga na isang irang ang inatake at nakaligtas. Sinabi ni Beru na tunay nang kamangha-mangha yun Tumalikod si Lim at nagtataka kung sino ang nagsasalita at bigla siyang bumagsak sa sahig. Iniisip na isa itong magic beast. Tinanong ni Suho kung bakit bigla siyang lumabas, at sinabi ni Bero na sa ngayon ay kasinghi na siya ng isang larva at maaari lamang siyang mapanatag kung mananatili siya rito at poprotektahan siya. Mabilis na tumayo si Lim at tinanong kung nagising siya bilang isang summoner, sinabi ni Suho na oo, sinabi ni Lim na maraming irank ang walang mga kasanayan, tinawag siyang maswerte, at para sa kanyang kaalaman, mayroon siyang kasanayang, running, sinabi ni Suho na kaya pala napakagaling niya rito nalungkot si Lim at sinabi ni Suho na biro lamang yun. Lumutang si Bero sa paligid ni Lim at sinabing, tulad ng inaasahan sa batang monarka, lubusan niyang winasak ang kanyang damdamin. Sinabi ni Suho na sa totoo lang, ito ang unang beses niya sa loob ng isang dungeon bukod sa Shadow One, at nagtataka siya kung ang Strike Squad ay nasa unahan at nangangaso ng mga halimaw. Nakikita natin silang tumutusok ng lobo sa lalamunan, sinasabing walang laman ang dungeon, Sinabi ng isa sa mga lalaki na mga wolf types lang ang lumilitaw at hindi mahalaga ang kanilang mga balahibo. Sinabi ng isa pang lalaki na huwag nilang ibaba ang kanilang mga bantay at hindi nila dapat ipagpalagay na ligtas ang dungeon hanggang matapos ito. Isa sa mga lalaki ang nagsabi na may nakita silang isang bagay sa gilid na daanan. Nagsisimula tayong makaramdam ng pamilyar na pakiramdam mula sa unang solo level ng habang pumapasok sila sa isang kakaibang silid na pangritwal. Isa sa mga lalaki ang nagmungkahi na bumalik na sila at humingi ng backup. Ngunit sinabi ng isa pa na hindi nakikita ng kanilang detection skills ang anumang magic beasts. Isa sa kanila ang nagmungkahi na maaaring may nakatagong kayamanan dito sa halip na isang boss monster, habang nakikita natin ang isang espada na nakatusok sa lupa. Isa sa kanila ang nagulat at sinabing hindi niya inaasahan ito, at nagsimula silang magalak sa katutuhan ng nakuha nila ang jackpot, kailangan nila itong ipa-appraise para makasigurado, Ngunit mukhang kamanghamang ito, isa sa mga lalaki, na nagngangalang Kim Yang Jun, ang lumapit upang abutin ang espada, at sinubukan nilang pigilan siya dahil karaniwang may mga patibong. Sinabi ni Yang Jun na siya ay isang C-rank tank kaya madali niyang mahawakan ito. Habang hinahawakan niya ang espada, naramdaman niya ang matinding presyon at nagtataka kung ano ang nangyayari habang nakikita lamang niya ang dugo sa paligid niya. Pagkatapos, siya ay mental na ng espada, Lumabas ang espada mula sa lupa at huminga ng malalim ang kanyang mga kasama. Sinasabing mukhang walang mga patibong, isa sa mga lalaki ang tinawag siya at sinabing maging mas maingat sa susunod. Ngunit si Yang Jun ay lubusan ng kinain ng kung anuman ang nasa loob ng espada at sinabi niya sa lalaki na naunahan siya. Ang malapit na hunter sa kanya ay mabilis lang niyang tinanggalan ito ng ulo, nang nakita ito ng kanyang mga kasama nagulat gulat ito at natakot, habang ito ay tuluyan ang nawala sa kanyang sarili. Nakita ito ng iba at nagsimulang makaramdam ng takot. Narinig natin si Yang Jun na nagtatanong kung bakit sila naglakas loob na sakupin ang espada ng Monarcha ng mga pangil, mula sa perspektibo ni Yang Jun, ang tanging naririnig niya ay kailangan niyang patayin ang mga nanghimasok sa kanyang teritoryo, nakikita natin ang kanyang mga kaibigan na may takot na mga ekspresyon habang isa-isa niya silang pinapatay, nakikita natin na lubusan na niyang nawala ang kanyang pag-iisip at ang tanging ginagawa niya ay sumusunod sa mga utos. Balik sa mga manero, nakikita natin silang nagwawala at ang ilan sa mga ibang manggagawa ay nagtataka kung ano ang nangyayari, nagtatanong kung may ganitong kasanayang summoning, nakikita natin ang mga goblin na abala sa paggawa ng kanilang trabaho. Sinabi ni Lim na narinig niya na ang mga summoner ay karaniwang nakakapag-summon lamang ng isa o dalawang nilalang sa isang pagkakataon. Nakapag-summon si Suho ng tatlo, apat kung isasama ang nagsasalitang multo, at sinabing ang kapangyarihan ni Suho ay hindi normal. Masaya si Suho, sinasabing medyo hindi maginhawa na makapagsummon lamang siya ng hanggang tatlo at kailangan niya ng bangkay upang magamit ang kasanayan, pero hindi naman ito masama dahil maaari siyang kumuha at gumamit ng bangkay mula sa Shadow Dungeon, maginhawa ito dahil ginagawa nito ang mga mabababang gawain sa halip na siya, nang walang reklamo, at sinabing mukhang isang mahusay na kasanayan ito, gaya ng sinabi sa kanya ni Bero. Sinabi ni Bero na huwag siyang purihin pagkatapos hingin sa kanila na gawin ang mga iba't ibang gawain at tinanong kung pumasok siya rito upang mag-level up, ipinaliwanag ni Suho na dahil isang Iran e Hunter, hindi siya makakapasok sa dungeon ng mag-isa, at narinig niyang marami pa rin mga error ang measuring device, kaya iniisip niyang magpare ases kapag nadagdagan ng kanyang mana. Sinabi niya na maaari din nilang gawin ang ikatlong misyon dito. Tinanong ni Barrow kung tungkol ito sa pagbawi ng kanyang kapangyarihan, at sinabi ni Suho na maaari siyang makabawi sa pamamagitan ng pagkain ng mga bagay na naglalaman ng mana at ipinaliwanag na kahit ang mga piraso ng magic stone na nasa sahig ay naglalaman ng mana, sinabi ni Beru na huwag sabihin sa kanya at itinapon siya ni Suho sa lupa, sinasabing dahil wala siyang silbi sa pagkuha ng mga magic stone. Dapat niyang kainin ang mga piraso ng magic stone mula sa lupa habang nagme-meditate. Nakikita natin si Beru na nagsimulang kumain. Pagkatapos ay nagsimula siyang makaramdam ng isang bagay at tinawag si Suho, sinasabing nakaramdam siya ng presensya ng isang monarka. Tinanong ni Suho kung tinutukoy niya ang kanyang ama, at sinabi ni Beru na hindi, dahil higit sa isa ang may ranggo ng monarka, at kung si Jin Woo yun, agad na makakabawi ang kanyang kapangyarihan, kinikilala niya ang amoy ng halimaw. Nagulat si Sang Suho nang narinig niya ang tungkol sa monarch, kung ang sinasabi ba ni Beru ay patungkol ito sa kanyang ama. Nakikita natin ang ilang mga manggagawa sa mas malalim na bahagi ng minahan na nagtatanong kung ano ang tunog na iyon, at sinasabi nilang doon papunta ang strike squad. Nakikita natin ang mga kumikislap na mata mula sa yungib sa harapan nila habang nagsisimulang maglakad ang mga lobo papunta sa kanila, isa sa kanila ang sumigaw, sinasabi sa iba na narito na ang mga magic beasts, at iniutos sa lahat na tumakas, nakikita natin ang isa sa kanila na nagpanik at sumasaway sa kanila, sinasabing huwag lumapit, Kumaget ang halimaw sa kanyang pickaxe at agad itong nabasag, ang lalaki ay nagsimulang sumigaw ng tulong. Dumating si Suho mula sa gilid na may isang atake, sinasabi sa kanila na bibigyan niya sila ng oras para makataka sa dungeon, nagpasalamat ang lalaki kay Suho at iniwan siyang mag-isa na lumaban sa mga lobo. Sinilip ni Suho ang mga lobo at napagtanto na ang kanilang mga pangalan ay kulay orange, na nangangahulugang nasa katulad na antas sila ng D-rank na Mistburn na nilabanan niya. Napagtanto niyang kaya niyang manalo ng mag-isa kung siya ay mag-isa. Nakikita natin si Lim na nanginginig sa likod niya. Sinabi ni Suho kay Lim na maaari siyang tumakbo, ngunit sinabi ni Lim na sinusubukan niyang tulungan ng lahat at hindi na siya tatakas mag-isa. Sinabi ni Suho na kung ganoon, dapat siyang tumulong sa kanya kapag siya ay nasa panganib, at tatlong goblin ay sapat na upang magbantay sa kanya. Binuksan niya ang kanyang inventory at sinabing ang mga armas ng goblin na nakalap niya sa Shadow Dungeon ay tiyak na mas mahusay kaysa sa isang pickaxe, nagulat si Lim na nakapagsaman si Suho ng armas at nagtatanong kung anong klaseng kasanayan ang mayroon siya. Mabilis na tumakbo si Suho patungo sa mga halimaw, ang isa sa mga lobo ay bumukas ang bibig, at hindi nagatubiling putulin ito ni Suho ng kalahati sa isang atake, na pumapatay dito ng isang putok, ang mga goblin ay nagsimulang magsaya para sa kanya. Nagulat si Lim sa ginawa ni Suho. Pagkatapos, sinambit ni Suho ang Ikonet na linya na Arise habang inilalabas niya ang anino ng isa sa mga lobo. Isa sa mga goblin ang biglang nawala at nagsisigaw ang iba habang pinapanood ang kanilang kaibigan na napalitan. Samantalang si Suho ay abala sa pag-aalaga sa isa sa mga lobo, ang Shadow Wolf ay umaatake sa lalamunan ng isa pang lobo. Sinabi ni Bero na nakakakilabot ang kakayahang mag-adjust ni Suho. Sinabi ni Suho na kapag nakakuha siya ng mas maraming mana at nadagdagan ang bilang ng mga extractions, baka makagawa pa siya ng isang hukbo. Pagkatapos, ibinalik niya ang kanyang espada at tinusok ang isa pang lobo sa bibig. Sinasabing oras na para magdagdag ng isa pa sa grupo, isa pang goblin ang nawala, na nagiiwan ng isa na lamang na tumitingin sa paligid at nagsimulang umiyak, dahil siya ang nakaligtas sa battle royale. Nakita niya ang notification na natalo nila ang isa pang lobo at nagsimulang umiyak na nauunawaan na ang kanyang oras ay natapos na. Inilabas ni Suho ang lobo na yun din. Tinawag siya ni Lim, sinasabing wala siyang irank physical abilities at kaya niyang tame ang mga patay na magic beasts. Nag-isip si Suho kung paano niya ipapaliwanag ito sa kanya. Nagtataka si Lim kung baka siya ay isang false ranker na nagsinungaling tungkol sa kanyang kakayahan, Tumingin si Suho sa ibaba at nakita ang isang quest na nagsasabing kailangan niyang talunin ang mga kalaban, ngunit isa na lamang ang natira. Naguguluhan si Suho, sinasabing natalo na niya ang lahat ng mga lobo.